Paano mag-convert ng fraction sa percent na kung saan ang given fraction ay hindi 100 ang denominator? Halimbawa, 7/10. Ang denominator ay hindi 100. Pagka ganyan, simple lang ang ating gagawin. I-multiply natin yung given numerator sa 100. At ang magiging product ay i-divide natin sa given na denominator. So multiply natin muna ang numerator sa 100. 7 times 100 ay 700. Divided by the given denominator na 10, divide natin. So 700 divided by 10 is 70%. Tapos, lagyan lang natin ng percent sign. So, yun lang. Ganoon lang kasimple ang pag-convert ng fraction na, na hindi 100 ang denominator sa percent. Halimbawa pa natin. 4/5. So, hindi ulit 100 ang denominator natin. Same process. I-multiply natin ang given numerator sa 100. And ang magiging product ay divide natin sa given denominator. So 4 times 100 is 400 divided by 5. So 400 divided by 5 is 80. And affects the percent sign. Ilagay natin ang percent sign. At yun na yung sagot. So from 4/5 na fraction, ang sagot natin ay 80%. 80%. Isa pa. Halimbawa naman ay 3/4. So ang gawin lang natin ay multiply ulit natin yung given numerator sa 100. And ang magiging product ay i-divide natin sa given denominator. So 3 times 100 is 300 divided by 4. Makukuha natin dyan ay 75%. Yan, ganoon lang kasimple ang pag-convert ng fraction to percent na ang denominator ay hindi 100. Multiply lang natin yung given numerator sa 100 and yung magiging product, i-divide natin sa 4. Or i-divide natin sa given denominator. Gaya nito, ang denominator ay 4. Sige, hanggang dyan at sa susunod ulit na video.